Ayun, umilaw na. Di ba mga kabutingting? Okay, mainit na. Ayun, namatay. Sinde, patay, sinde. Okay mga kabutingting, may bagong pasok na plancha. Saksak natin. Wala. Hindi siya maandar. Buksan natin mga kabutingting. Yun. Tingnan natin ang ano niya. Yun, tanggal na natin. Ito ang linya niya mga kabutingting ha. Itong dalawang ito ha. Yan, itong linya ito. Tingnan natin kung may ilaw. Hindi siya umiilaw mga kabutingting. Hindi siya umiilaw. Ayun. Tingnan muna natin ang AC cord niya mga kabutingting. Line 1, line 1, umilaw. Line 2, umilaw, okay. Buo ang kanyang AC cord. Ngayon mga kabutingting, bubuksan natin. Itong takip na to, tanggalin muna natin itong takip na to. Ayun. Ayun, may dalawang tornilyo. Tanggalin lang natin itong dalawang tornilyo para mapaghiwalay natin sila. Tingnan natin kung bakit ayaw mandar. Okay. Isang tornilyo tanggal na. Yung isa ayaw pa. Kulang pa. Okay, tanggal na rin sa wakas. Tanggal din, ayun. Palalabasin lang muna natin dito yung mga wire mga kabutingting at saka itong ilaw. Okay. Dito siya pumasok, no? Dito, no? Dito natin yan. Ayun, titingnan natin dito. Bakit ayaw? Wala bang tornilyo? Wala na. Wala na, no? Ayun, tingnan natin. Ayaw niya pa. Ayun. Ayun. Ito mga kabutingting, meron siyang ano, meron siyang thermal fuse mga kabutingting. Tanggal. Tanggalin muna natin itong nakaarang na bakal. Okay. Tapos, ano ba to? Wala to. Ito, thermal fuse. Titignan natin itong kulay maroon. Tingnan natin kung buo ba ang kulay maroon magmula dito hanggang dito sa switch. Wala, hindi siya umandar. Ibig sabihin, putol ang ating thermal fuse. Sa mga plancha mga kabutingting, okay lang kahit direct natin, walang problema yun. Yung mga ayaw sa gusto dito sa ginagawa ko, kung hindi nyo nagustuhan yung ginagawa ko sa pagrekta dito, kayo, bahala po kayo, ha? Bahala kayo kung anong gusto nyong gawin sa buhay ninyo, ha? Kung hindi nyo nagustuhan, huwag nyong gagawin. Basta sa akin lang mga kabutingting, kung gusto nyong gawin, gawin nyo. Kung ayaw nyong gawin ang ginagawa ko, huwag nyong gagawin.
Basta mas maganda nito, mas wala na itong thermal fuse. I-direct na lang natin mga kaputingting, ha. Direct na lang natin. Yung mga magagaling dyan, ha, yung mga masyadong nagmamagaling, ang tawag dito pinagbabawal na technique. Tawag nila dito pinagbabawal na technique. Pero okay lang yan mga kaputingting, walang kaso yan. Hindi naman sasabog yan. Hindi naman masyadong ano yan mga kaputingting, para bigyan natin ng big deal to. Tapos balik natin ang kanyang spaghetti tube. Yan. Para sa akin okay yan. Okay lang yan. Okay lang yan na may ano, okay lang yan na ganyan lang yan. Sa tagal kong gumagawa kasi mga kaputingting, tinatanggal ko na talaga yan. Kasi unang-una, kung lalagyan na naman natin ng ano to, thermal fuse, tapos masisira din mga kaputingting kasi ano to eh, yung mga thermal fuse, kailangan, pwede mo rin lagyan to kung gusto nyo, yung mataas na thermal fuse. Kasi pag mataas na yung thermal fuse mga kaputingting, ang ibig sabihin lang nun, parang direct na rin siya eh. Kasi sobrang taas ng thermal fuse. Parang ganun din ang ginawa ninyo. Dahil sa sobrang taas ng ampere, parang naka-direct rin siya. Kasi hindi na masisira ang thermal fuse eh. Hindi mo na masisira ang mataas na thermal fuse. Okay mga kaputingting, okay na yan. Ayun, titingnan ulit natin kung buo na ba ang kulay maroon. Okay, buo na ang pinagbabawal na technique ng mga kaputingting. Ang pinagbabawal na technique, okay lang yan. Yung may ayaw, kung ayaw nyo yung ginagawa ko, yung mga nagko-comment na ayaw nyo yung ginagawa ko, na pangit yung ano, hindi tama yung ginawa ko, nasa inyo na yan. Wala naman ako sinabi sa inyo gayahin nyo ako eh. Ako, nagbablog lang ako dahil sinishare ko lang ang aking kaalaman. No, mga kaputingting, sinishare ko lang sa inyo. Hindi ako nakikipag-away at kaya wag nyo akong away, ha? At pangalawa, wag nyo akong sinusumbatan sa mga ginagawa ko. Unang-una, hindi nyo naman ako binabayaran, ha? Sinishare ko lang aking kaalaman. Kasi marami nagko-comment sa akin, akala mo kung utusan nila ako, akala mo trabador nila ako eh, no? Dito mga kaputingting, yung mga ginagawa ko, nasa inyo na. Kung gusto nyo bang gayahin o hindi, nasa inyo. Kayo may choice nyan. Basta ko, sinishare ko lang aking kaalaman. Okay mga kaputingting? Kung nagustuhan ninyo, salamat. Kung hindi nyo nagustuhan, salamat. Okay lang yun, wala namang kaso yung mga kaputingting. Wala namang sapilitan dito mga kaputingting. At saka pangalawa, huwag naman kayo nang aaway mga kaputingting. Kung mag-comment kayo, medyo gandaan nyo naman konting comment ninyo. Hindi yung akala mo nakikipag-away kayo. Pwede nyo namang sabihin ng maganda, di ba mga kaputingting? Okay mga kaputingting, lagyan na natin dito. Ayun o, umilaw na. Umilaw na ang pinagbabawal na technique, no? Umilaw na, no? Ngayon, lalagyan na natin itong takip niya. Ayun. Ayun, lalagyan na natin ang AC cord niya. Ngayon, babalik lang natin yung para malax siya. Ito yung pinakano niya, yung dugtungan niya. Ngayon kunin din pa natin yung isa, ilalak din natin to mga kaputingting. Yan. Dala mga kaputingting, may nakalimutan pala tayo mga kaputingting. Tatanggalin ko muna uli. Hindi pala natin nalagay ang kanyang pampabigat. Actually ito, ang trabaho lang nito mga kaputingting, pampabigat. Para medyo bumigat ang niya.
Kasi baka mabigla yung customer, biglang gumaang yung ano niya. Biglang gumaang ang kanyang plancha. Maganda kasing mabigat din yung plancha para maganda yung pagka-flat ng mga pinaplancha. Yan ang kagandahan ng may pabigat na yung mga plancha, no? Bibilis ang... Pwede ko to. Okay. Balik lang natin to. Nakalimutan natin ibalik mga kaputingting. Okay, shoutout sa inyo mga tumutulong sa Facebook po, sa YouTube natin mga kaputingting. Salamat po sa suporta po ninyo at sa mga may ayaw din sa akin. Maraming salamat din po sa pag-view nyo sa mga video po natin. Salamat sa inyo. Hindi naman po ako galit sa inyo mga kaputingting. Ang konting respeto lang mga kaputingting. Respeto lang naman tayo. Kasi unang-una, hindi naman ako bayaran dito, no? Hindi nyo ako binabayadan, ha? Ako nga mga kaputingting, sinishare ko na nga ang aking kaalaman, di ba? Sinishare ko na sa inyo para kahit paano meron kayong magkaroon ng kaalaman, di ba mga kaputingting? Pero hindi ako nakikipag-away. Ano lang, medyo siyempre nakakairita lang. Akala mo kasi kung mag-utos yung mga ibang nagko-comment, akala mo tauhan nila ako. Okay. Ngayon mga kaputingting, itong ilaw, i-shoot lang natin dito. Para okay. Tapos lalagay natin dito. Ngayon, tornilyo na natin mga kaputingting. Okay, tapos na. Taksak na natin mga kaputingting. Ayun, umilaw na. Diba mga kaputingting? Okay, mainit na. Ayun, namatay. Sindi. Patay. Sindi. Okay mga kaputingting. Maraming salamat po sa panonood po ninyo mga kaputingting. Paki-subscribe, paki-like at paki-share at paki-click na rin po yung notification bell. God bless po sa ating lahat.